What's up mga pa-exercise? This is Papa Sep TV, and for today's video, ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba mag-cash in from Moneygram to GCash, no? So, tama, magka-cash in tayo gamit si Moneygram. Siyempre, bago natin simulan ang vlog natin is mag-i-intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. O nandito nga tayo guys sa ating Moneygram, no? So, pwede mo tong i-claim sa Palawan and Western Union. So, pwede din siya guys sa Cebuana and Mluwilier, no? So, for pick up siya, no? So, pwede din siya sa GCash store. So, yun yung gagawin natin ngayon, no? Gagamitin natin si GCash para ma-withdraw natin yung galing kay Moneygram or ma-claim natin yung padala, no? Galing kay Moneygram, no? So, sa pamagitan syempre ni GCash. So, first step guys is syempre mag-open tayo ng GCash application. At kapag na-open nyo na yung GCash application nyo is makikita nyo dyan guys yung cash in. No? So, click lang natin dyan yung cash in. Pero maklik yung cash in guys is nandito na tayo. No? So, yung si Moneygram guys is naka-favorite na sa akin. No? So, kung hindi siya lang naka-favorite sa'yo is swipe nyo lang pataas. Lagay ko lang siya sa favorite guys para madaling mahanap, no? At madali lang yung transaction. Easy lang, no? Diba? Para hindi na tayo harap ng hanap at swipe ng swipe. At dito nga guys, iswipe lang natin to pa hanggang sa makita natin si Moneygram, no? So nakita natin si Moneygram. So, click na natin yan at pusuan na natin para maging favorite na natin sila, no? Para madali lang mahanap. At syempre guys, click lang natin si Moneygram, no? So, lalagay lang natin dito yung amount. Dapat eksakto guys kahit may butal dapat ilagay natin. O syempre yung MTCN yung reference number nyo galing kay Moneygram. At syempre guys dapat tama yung reference number nyo, no? Para tuloy-tuloy lang yung transaction. After nyo may lagay guys is click next nyo lang. Pre after maklik is siyempre mag-loading lang guys. Antayin lang natin. At ito na guys ang sabi ito, no? Remit via Moneygram, no? So yung amount na nilagay natin is yun din yung amount. At nakalagay din dyan yung reference number natin, no? So after nyan, click next nyo lang. Antay-antay lang natin kasi naglo-loading siya, no? And yun na nga guys, no? Sabi dito is remittance successful received, no? So, na-receive na natin yung galing kay Moneygram na kinash in natin syempre. At syempre pupunta tayo sa GCash application natin. Titingnan natin kung pumasok na yung amount, no? So, yun na nga guys, no? Pumasok na yung kinash in natin kay Moneygram, no? So, gamit si GCash syempre, no? At yun lang guys, ganun lang kadali, diba? So yun lang, at syempre kung nagustuhan nyo tong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless.